natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, Diyos Maray na Hapon, tabi Sendo Gabos Matugang, and welcome po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi ngunyan aldawning Sabado, petsa 27 kang bulan ng Septyembre 2025. Mga tugang, ini po sa rong tape as live to si Father Butch po yaon sa Manawag, Pangasinan. At ngunyan na daw, petsa 27, sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan ni San Vicente de Paul. Si San Vicente de Paul, mga tugang, ay sarong padi na iyan na talagang masasabi nga ni kaitong panahon sa seminaryo, mga Paules, sina po liyagi ang in charge sa seminaryo, sa formation. Sa tuyang ipakbisto, ipakilala si San Vicente de Paul na hinahangaan at minamahal ng mga pari at mga prinsipe, ay isa lamang hamak na pastol ng mga tupa sa Puey, isang maliit na bayan ng Pransya, kung siya ay isinilang noong April 24, 1581. Yan po, mga tugang, ang sa iyang kasaysayan. So, noong 1605, mga tugang, habang lulan ng barko patungong Narbonne, si Vicente, actually ang ibig sabihin ng Vicente, mga tugang, nagwawagi, ay nabihag siya ng mga pirata. Yun, So, nabihag pa pala siya, At siya ay pinagbili bilang alipin sa Tunis ng isang mangingisda. At pagkaraan ay nagpalipat-lipat siya ng amo hanggang mapunta siya sa isang apostata. Dahil sa pangangaral at panalangin ni San Vicente de Paul, nanimbalik ang loob ng apostatang ito sa Panginoong Diyos. So doon pa lang talaga makikita natin na dahil sa kanyang paniniwala sa Diyos, na panumbalik niya ang loob ng apostatang ito sa Panginoong Diyos. So malaki talaga ang tulong ng panalangin. Nang magbalik siya sa Pransya, nagtungo si San Vicente de Paul sa Avignon, at pagkatapos ay sa Roma, kung saan siya naging chaplain ng Conde ng Guini. So naging siyang chaplain po, ibig sabihin naging tagapag-alaga ng konde. Okay? Naging kura paros siya sa Cliché sa maikling panahon habang nagsisilbi bilang tagapagturo at direktor espiritual o spiritual director, mga tugang. Malaki ang naitulong ni Ginang Gundi sa pagkatatag ng santo ng isang samahan ng mga pari, yung tinatawag natin Congregation on Mission, o Vincentian, na ito mga pari na ukol sa pagmimisyon sa mga bayan na ngayon ay kilalang pangalan Padres Paules, or Congregation on Mission, or Vincentian, na pagkatapos ay naukol sa pagtuturo sa mga nagpapari. Kaya nga sabi ko nga, mga tugang, sina po ay naalala ko nung sa Naga, sa Holy Rosary Minor Seminary, nakalagay mga Paules ang talagang nangangasiwa, mga tugang noon sa seminaryo. Kasi nga sila po ang nagtuturo sa mga nagpapare, sa formation. Kasi iyan pa ang parang karisma, ng paring ito, si San Vicente de Paul. So hinikayat niya ang ilan mga ginang sa Paris upang tulungan ang mga maralita at may sakit, ngunit hindi siya nagtagumpay dito. Kaya inanyayahan niya
ang ilan mga mahihirap ng ginang at sa tulong ni Santa Luisa de Marilac, itinatag nila ang tinatawag na Hijas de Caridad, yung Daughters of Charity. Yan. Dito sa Legazpi, di ko lang alam kung igwa kitang Daughters of Charity, pero sa Naga, igwa po, sila nga po ang nangangasiwa ng Colegio de Santa Isabel at ng Mother Seton, hospital. Yan po. Ang nagtatag niyan ay walang iba kundi si Santa Luisa de Marilac. So malaking tulong po ng mga Hijas de Caridad sa ginawa na samahan ni Padre Vicente de Paules, yun. At ito nga, sumakabilang buhay siya at naging pentakasi ng samahang ukol sa Kawang Gawa, noong September 27, 1660. Yan. So yan po mga katugang ang maikling kwento tungkol kay San Vicente de Paul. So yan po mga tugang ang tinatag na kongregasyon sa misyon, Congregation of Mission or CM ang tawag, or tawagin natin Vincentian. So malaki po ang naiambag nila sa lalo na sa pagtuturo sa seminaryo. Yan po talaga yan. At sabi nga ni San Vicente de Paul, ito po ang nung siya'y nabubuhay pa, ito ang kanyang mga sabi. Ang isang kaluluwa ay uunlad sa pag-ibig sa Diyos kapag ang hinahangad niya ay ang pagtitiis at pagpapakababa. So nandun ang penance and humility. Ito po, sabi nga, ito po ang tanda ng tunay na apoy ng pag-ibig sa Diyos. Yan. At iba pang pawang uso lamang. So yun talaga ang pagtitiis at pagpapakumbaba. Yan po mga tugang. At bukas naman, September 28, ipagdiriwang po natin ang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz at ang kanyang mga kasamang martir. Si San Lorenzo Ruiz mga tugang ay siya ang primerong santo dito sa Pilipinas. So, panalmingan po yan sa tuya mga tugang na sa ating arugon ang sa iyang mga ginibo sa buhay, ang paglilingkod, ang sabi nga ni, ang paghandog ng kanyang buhay, ang kanyang sarili sa Diyos. Yun, So, sabi nga doon, kung ako'y bigyan pa ng maraming libong buhay man ako, ihandog ko pa rin yan sa Diyos. Yan ang sabi niya ako'y handang mamatay alang-alang sa Diyos. At kung may libong buhay man ako, ihandog ko rin yan sa Diyos. Yan po ang sinabi ni San Lorenzo Ruiz. So yun po, at least dito sa Pilipinas, meron na po tayong 2 santo. At itong mga santo pong ito, hindi pare, hindi madre. Sila po ay laiko, ordinaryong tao. Kaya nga, masasabi natin, pwede po tayong maging santo. Paano magiging santo, Father Butch? Unang-una, magpakumbaba. At pangalawa, isuko natin ang ating mga sarili sa Diyos. Kasi, paano ka magiging santo kung ikaw ay mayabang at magmamayabang sa Diyos? Hindi mapakumbaba. Paano ka magiging santo kung hindi mo isusuko ang sarili mo sa Diyos, kundi ang gagawin mo ay ikaw ay Diyos? Didiktahan mo ang Diyos sa anumang kagustuhan mo. Hindi ka magiging santo. Ang San Lorenzo Ruiz at saka si, hindi ba, yung sa Kalunsod, Pedro Kalunsod, mga Pilipinong santo na talagang masasabi natin martir. At dito, martir sapagat sila po ay nanindigan. Yan ang mahalaga. Ang ibig sabihin martir, hindi yung
magpapatay ka. Hindi po yun eh. Consequence lang po yung pagpapatay sa kanila. Ang importante po sa kanila, naninindigan sa katarungan, naninindigan sa pananampalataya, naninindigan sa paninigan sa Diyos, pinaninindigan nila ang aral ng Diyos. Yun po ang kailangan ngayon, Kaya si San Lorenzo Ruiz, sa San Pedro Calungsod, sila po ay mga modelo sa atin sa ngayon. Ibabalik muli si Padre Boots pagkatapos kan mga pagirumdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, padagos kita sa programang Wanay na Hapon with Father Butch Bombase OP at sabi ko ngunyan aldaw na Sabado sa tuyang paghurup-hurupon nga ni ang magayon na istorya ni San Vicente de Paul. Siya po ang founder ng Vincentian Fathers o Congregation on Mission or CM. Ang unya na 27 ning Setyembre, kaya happy fiesta po sa mga Vincentian Fathers. At sa aga naman petsa 28 aldaw ning Domingo sa tuyang girumdumon ang primerong santo na i-canonize digdi ni Pope John Paul II na ngayon naman santo na si Saint JP2. Magayon ng mga tugang, siguro balikan ta biston tagiraray si San Lorenzo Ruiz. Bagamat si San Lorenzo Ruiz mga tugang, siya po ang unang Pilipinong santo naging martir ng pananampalataya. Siya po ay isinilang or ipinangaki sa Binondo, Manila noong taon 1600 sa angka ng isang amang Chino at inang Pilipina. Kaya medyo may Chinese blood po si Lorenzo Ruiz. Balikan ta ang nangyari sa iya. Siya po ay naging sakristan ng mga paring Dominiko doon sa Binondo. Actually, ngunyan, mahiling mo na ang Binondo Church, siyempre yan po ay yaw pa manggirara ang Binondo Church. Dakulang simbahan, dumaan sa Binondo Church, at meron kaming kumbento rin duman, mga Dominican, na pinamamahalaan ng mga Dominican na mga Kastila, sa Binondo. At ito po nga ni si San Lorenzo Ruiz mga tugang, sabi ko nga naging sakristan. So naging malapit po siya sa mga Dominican priest. Nagkaroon siya ng 2 anak at na lalaki at isang babae. Noon kasi 1600 ngayon 2025 na, ilang thousand years na yon, ilang 100 years ago na. So more than 1,000 years ago. So noong 1636 mga tugang, dahil sa isang paratang na i-chismis siya na siya ay may ginawang masama, ay umalis siya sa Pilipinas patungong Japan kasama ang 4 na paring Dominiko at isang lekong Hapon. Sila po ay nagtungo doon sa Japan. So may mission din po kasi ang mga Dominican sa Japan. Kahit ngayon, meron pa kami doon na mission, mga Dominican. So yun po. So nung apat silang paring Dominiko at noon nga, sa nasabing bansa noong panahon, ang mga Katoliko ay inuusig, pinapatay. At ito nga, nahuli siya, pati ang kanyang mga kasamang mga Dominikano, at pinahirapan sila ng gusto dahil sa kanilang pananampalataya. At ang lahat ay tiniis ni Lorenzo Ruiz, mga tugang. So mga paghihirap sa kanya, pinapahirapan siya. Kaya yun,
Noong September 27, 1637, siya po ay binitin na patiwarik sa isang balon. Just imagine, imagine po ninyo, binitin siyang patiwarik, ang ulo nasa baba. Kinabukasan, nalagutan siya ng hininga. Siyempre, ikaw ba naman, grabe, nakabitin ka. Grabe, pinapainom pa nga siya ng tubig, hanggang ganon, Si Lorenzo Ruiz at ang kanyang mga kasamang 15 martir ay tinanghal ng ni San Juan Pablo Ikalawa sa Roma noong October 18, 1987. Yun. Pero yung pong beatification, tandang-tanda ko po yun eh. I think that was 1981 ba? 1983. Doon sa Luneta. Seminarista pa po ako noon eh. I think 82 yata yun. Yung beatification. So, pero nung canonization na tinanghal naging santo, sa Roma na. Pero naging Blessed Lorenzo Ruiz dito sa Pilipinas, sa Luneta. Naalala ko po yun eh. Hindi ko makakalimutan sapagkat nasa theology na ako noon, 1981 yata yun o 1982. Kasi 1983 pa, na ako noon, deacon na ako noon eh. Doon mga tugang, pumunta rito si Pope John Paul II na ngayon ay San Juan Pablo Ikalawa na, si St. John Paul II, ay pumunta rito. Tinanghal nga niya si Lorenzo Ruiz ang pinakaunang magiging santo. Ngayon, naging santo siya noong October 18, 1987. So ano po ang mensahe nito? Ang masasabi natin, si Lorenzo Ruiz, mga tugang, siya po ay nanindigan. Ang importante sa panahon ngayon, manindigan tayo. Yan importante ngayon naninindigan tayo sa katotohanan, naninindigan tayo sa katarungan, naninindigan tayo. So yun mga tugang. Kaya nga, ngayon, lalo sa panahong ito, lalo sa itong pandarambong mga nangyayari ngayon, di ba? Yung mga nangyayari sa atin ngayon na yung corruption. Ang tanong, maninindigan ba tayo dito o magpapabaya? Yan, nakulao na question po yan. Or sabihin natin, pabayaan na lang natin, hayaan mo na lang na dito sa Pilipinas maraming magnanakaw. Ganun ba? Asan ang pagiging nating Kristiyano? Asan ang paninindigan natin sa tinatawag na Catholic values? Unang-una ang turo ng Diyos sa 10 utos, thou shalt not steal. Hindi ba? Thou shalt not steal. Ay ang mangyari sa atin ngayon. O sige, hayaan mo na lang na magkaroon ng pandaraya, pandarambong, yung lahat na ganyan, hayaan mo na lang. Ganun ba yun? Hindi po pwede. Tayo ay tulad ni Juan Bautista, tulad ni ni Lorenzo Ruiz, ni Pedro Calungsod, tayo po ay dapat manindigan. Hindi po tayo ay dapat magpabaya. Yan ay napakahalaga. Ngayon, ang imbitasyon sa atin ngayon yung hamon sa atin ni Lorenzo Ruiz. Kaya maganda po ito eh. At alam ko mga tugang na ngayon, September 27, ay meron talagang may gaganapin na, sabi nga, na rally. Meron tayong gagawin na rally dito sa Albay. Ito po ang tinatawag na Peace Ride and Rally for Change. Ito po ay pangungunahan ng Social Action Center ng Diocesan Commission on Social Concerns ng Diocese of Legazpi. Ito po ang tinatawag na Peace Ride and Rally for Change. Ngunyan na September 27, 2025. Actually, ito po kaninang umaga, ito po ang assembly area. Our Lady of the Gate Parish, Daraga, alas 7 kaninang umaga. And then, ang rota, Daraga,
Legazpi, Santo Domingo, Malilipot, Tabaco, Ligao, Kamalig, and then magkakaroon ng misa, mass and programs doon sa St. John Baptist Parish Grounds sa Kamalig. At ito po ang sinasabi dito sarabay sa paglakbay, sa pagtabang, sa kasaradayan. Yun, tama ito sarabay na paglalakbay sa pagtabang sa mga kasaradayan. So, ibig sabihin mga tugang na kita ay dapat makilahok, makipaglakbay sa mga maralita, sa mga dukha, tulungan natin po sila kasi sila po ang naaapi, sila po ang nagiging biktima, lalong-lalo sa pag-ataman sa kapalibutan, asin laban sa katiwalian. Ito pag-ataman, pag-ataman sa kapalibutan, tingnan mo yung quarry, dito sa Legazpi. Hayaan mo ba ng mga tugang na magkaroon ng baha dito sa Legazpi tulad nangyari diyan sa Masarawag, Ginubatan dahil sa quarry, at labanan po natin ang katiwalian. Anyway, babalik muli si Padre Bus pagkatapos kan mga pagirumdum. Ang oras tabi mo niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, nasa ikatlong bahagi na po tayo ng programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ini po sa Rong Tape as Live. And by the way, ito na nga, mga tugang, sarong magayuno na paninindigan po ito ng Ubando Church. Bakit? Alam mo, ang ginawa ng simbahan, kasi ayaw naman nila talagang maging sila ay kasabwat. Sabi nga, maging kasabwat ng pandaraya. So, isinauli ng Ubando Church, mga tugang, ang pick-up truck na donasyon ng dating DPWH District Engineer Henry Alcantara doon sa Ubando, kasunod ng pagkadawit niya sa issue ng mga
anomalyang flood control project. O yun, mag-ingat po tayo dyan, ano? Hindi dahil na bigyan ka ng pera ng politiko o sino man na mga opisyalis ng gobyerno, kukunin natin. Alam mo, mag-ingat po tayo doon, ano? Kasi, tingnan mo, mapapahamak tayo dyan, ano? Mapapahamak tayo. Kaya mag-ingat po tayo dyan. Kaya nga, manindigan. Nanindigan po ngayon, ano? Nanindigan po mga tugang ang Obando Church. O kayo, dito sa Legazpi. O, yun. May isang parokya na nagtawanan yung na may donated by, sabi donated by ng isang politiko. Ay, nako. Yun, alam niyo na yun, kaya nga mag-ingat po tayo. Ang lechon ay galing po doon sa isang politiko na ganito. Ay, sabi ng mga Iyon, mag-ingat po tayo kasi tayo, madadali tayo dyan. Kaya mag-ingat tayo. Ni Father, sabi naman, kunin mo lang yan. Alam mo, totoo yan. Hindi nangangahulugan na dahil may pera yan, sige, kunin mo. Hindi po. Dapat kasi, alam mo, pag kinuha mo yan, nakikipagsabuhatan ka. Ayun, asan ang paninindigan natin ngayon? Kasi ngayon, ang importante, manindigan tayo. Manindigan tayo ngayon sa katotohanan. Kasi ngayon, ito na nga problema. Tingnan mo, kung makinig kayo sa laglagan na ngayon, laglagan blues na talaga ngayon. Grabe na talaga, Ayan mangyayari dyan. Kaya nga, kahit anumang depends dyan, talagang sinungaling. Pag sinungaling, malalaman pa rin talagang sinungaling. Kahit sabi nga, anumang gawin mo sa kadidepensa mo sa pangdarambong o pagsisinungaling o sa pagnanakaw, ay wala talaga. Halimbawa, didepensa mo yung pagnanakaw? Immoral po yan. Immoral na immoral yan. Sasabihin natin ito nga sinasabi yung ni-rape. So kakampihan mo pa yung nang-rape kaysa sa ni-rape. Hindi ko maintindihan. Kinakampihan pa yung nang-rape kaysa sa ni-rape. O ngayon, kinakampihan pa ngayon yung magnanakaw sa mga ninakawan. Yan ang problema ngayon Kawawang-kawawa na ngayong mga tao ng dukha. Kinakawawa pa, hindi pa binibigyan ng pagkakataon. At maganda po yung nangyari noong September 21 miski nga si Marcos, sabi niya Presidente Marcos, sabi nga niya, di ba, kahit kung hindi lang ako presidente, sasama ako sa rally na gusto kong sabihin na galit din ako sa mga magnanakaw. Yun, sabi baga, ayaw niya ng corruption Yun, sabi niya, yan ang sabi niya. Iba naman talaga, alam mo, mas maganda kung talagang sinasabi natin at isinasagawa natin. Yan ang importante. Alam mo ngayon, na pinag-usapan natin ang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz, importante dito mga tugang, yung paninindigan. Manindigan tayo. Manindigan tayo sa katotohanan. How to become really witness, become talagang witness to Christ in this world. Yun ang importante ngayon how can we become a witness in this world? Yan. To become a witness in this world means to share what you know to be true. Yan. Maliwanag yan, yan. Si Lorenzo Ruiz, ibinahagi niya ang kanyang nalalaman na totoo. Kaya nga sabi niya, kahit patayin ninyo ako, hindi ko isusuko ang aking pananampalataya sa Diyos. Yun. Yan mga tugang. Sino ba sa kanilang mga politician ang handang patayin
handang patayin. Ewan ko. Ano? If you are a witness, yung nga, we have to share what you know how to be true. And if you're asking about being a witness for Christ, ito po ay mahalaga. Ano? It involves living a godly life. Kaya nga maganda po ini. Maganda talaga yung tinatawag lifestyle check. Lifestyle baga. Tingnan natin. Kaya nga nung panahon na ako'y parish priest sa Manawag, si Archbishop Socrates Legazpi, si Socrates Villegas, si Legazpi, si Bishop Legazpi sa Naga po yan. Si Socrates Villegas, Archbishop namin po yan nung parish priest ako sa Lingayen, Dagupan. Yan ang sinasabi niya sa mga pari. Number 1, lifestyle check. Lifestyle o pamumuhay. Kaya sinasabi nga, yun, mga pare, dapat may lifestyle check din. Mga politiko, ganun din po yan. Kasi nga, kalabisan po yan tingnan mo nga, lifestyle check, kung ikaw talaga ay politician, ikaw talaga ay naninilbihan, yun ay mahalaga. Kinakailangan ba manilbihan ka sa tao at ang kailangan mong sasakyan ay yung pinakamamahalin? Ganun ba yun? Hindi, Father, kasi kailangan bulletproof kasi. Bakit may bulletproof ang sasakyan mo? Alam mo, kung talagang takot na takot ka, kasi may ginawa kang masama at may naapi ka, talagang ganun po yan. Magbo-bulletproof na sasakyan ka. Pero kung wala ka naman kinatatakutan kasi wala ka naman inapi, wala ka namang sinasagasaan, namumuhay ka talaga ng matuwid, nananungkulan ka sa mga tao, mapagmahal ka sa tao, actually, ang magpoprotekta sa iyo, hindi yung mga sundalo, hindi yung mga security guard. Ang unang magtatanggol sa iyo at magpoprotekta sa iyo, yung mga tao. Bakit? Mahal mo sila At dahil mahal mo sila, mamahalin ka nila, kaya protektahan ka nila. Yun. Alam mo, yan naman talaga ang sukatan ng taong mapaglingkod at mapagmahal sa bayan. Kasi ang tunay niyang sabi nga, armed forces, hindi yung mga sundalo. Ang tunay niyang armed forces, ang magtatanggol sa kanya, ay ang mga taong bayan. Yun naman talaga Yan ang masasabi natin. Kaya nga mahalaga po ito ngayon na pinagdiriwang natin bukas sa pagdiriwang natin ang kapiyasahan ni San Lorenzo Ruiz na siya po ay nanindigan. He become a witness by living a godly life, sharing his personal story and testimony through his actions and words. At ito po mahalaga po nga, sabi nga, building trustworthy relationship. Ito na nga ang tunay na testigo, ang tunay talagang nagpapahayag ng katotohanan ay isinasabuhay niya at sabi nga, he build trustworthy relationship and relying on God's guidance to communicate His message. Yan po ay mahalaga, So, ito po ang tunay na testigo. Kaya nga si Lorenzo Ruiz, nagpapagirumdum sa tuya ngunyan, Gayon, nakita mga Pilipino, manindigan tayo sa katotohanan. Huwag tayo maging pabaya at manindigan tayo sa ating pananampalataya. Yung tinatawag natin Catholic values of truth, justice, and peace. Yun po yun Anyway, babalik mo si Padre Boots pagkatapos kan mga pagirumdum. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo
negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Naddo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang mga babasahin bukas, ika-26 na linggo ng karaniwang panahon, taon letter C, So, bukas mga tugan ay maganda po itong pagnilay-nilayan. Lalo na ebanghelyo, Basahin ko mga tugang ebanghelyo para bukas. Maganda po ito. Paalala po sa atin ito, mula sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 16, talata 19 hanggang 31. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Pariseo, may isang mayamang nagdaramit ng mamahalin at saganang-sagana sa pagkain araw-araw. At may iisa namang pulubing nagngangalang Lazaro, tadtad ng sugat, na nakalumpasay sa may pintuan ng mayaman upang mamulot kahit mumong nahuhulog mula sa pag ng mayaman. At do'y nilalapitan siya ng aso at dinidilaan ang kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa Hades,
tumingala ang mayaman at kanyang natanaw sa malayo si Abraham, kapiling ni Lazaro, at sumigaw siya, Amang Abraham, mabagpo kayo sa akin. Utusan ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila. Kasi mainit kinakailangan palamigin ang aking dila sapagat naghihirap ako sa apoy na ito. Grabe ang impyerno talaga, apoy at sinabi ng mayaman, kung gayon po, Amang Abraham, ipinanmanhik ko sa inyong papuntahan si Lazaro sa bahay ng aking ama, sapagat ako'y may 5 kapatid na lalaki. Paparonin nga ninyo siya upang babalaan sila at hindi na sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa. O tingnan ninyo So yun, nasa impyerno talaga siya, ayaw niya. Pero ito ang sagot. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, nasa kanila ang mga sinulat ni Moises at mga propeta. Pakinggan nila ang mga yun. Hindi po sapat ang mga yun, tugunin niya. Ngunit kung may pumunta sa kanila ang isang patay at muling nabuhay, tatalikdan nila ang kanilang makasalanan. Sinabi sa kanya ni Abraham, kung ayaw nilang pakinggan ang mga isinulat ni Moises at mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay. Mga kaibigan, yan po ang magandang balita, Ebanghelyo para bukas na 26 ng linggo. Napakahalaga po. Una, makikita natin dito, may impyerno po. Hindi po imbento ang impyerno. At ito po, ang gumawa ng masama, saan pupunta? Sa impyerno. Ang gumawa ng mabuti, saan pupunta? Sa langit. Ito po ang sinasabi na itong mayaman na to, tingnan natin itong mayaman na to, wala naman sinabing nang api siya kay Lazaro. By the way, itong mayaman, walang pangalan pero si Lazaro may pangalan. So, ibig sabihin, pwede yun. Baka ikaw, ako yun. Na walang pake sa mga ating kapwa-tao. Yan. Ikaw ay, ang kasalanan dito, hindi yung gumawa siya ng masama. Wala siyang ginawang kabutihan sa kanyang kapwa. Yun. Yun. Wala siyang ginawa. At ito nga, sabi ng mayaman na ito, sana may patay na mabumalik at sabihin sa mga kapatid niya. Pero sabi na, hindi na. Kung hindi nga sila naniniwala sa mga sinulat ni Moises, sa mga turo ng mga propeta, paano pa sila maniniwala? Yan ang problema sa kanila Ay, walang ibang pinaniniwalaan kundi yung kagustuhan nila Yung kanilang prinsipyo sa buhay. Hindi yung prinsipyo ni Jesus. Yan ang problema sa atin ngayon Kaya may mga taong hindi naninindigan ng kabutihan, katarungan, kapayapaan, at katotohanan kasi ang pinaninindigan nila ay ang kanilang pansariling prinsipyo, self-interest. O makikita mo ngayon sa mga naglaglagan na, tingnan mo, laglagan na sila ngayon sa makinig ka ngayon sa sa mga hearing, laglagan na sila ngayon kasi self-preservation na yan. Pero alam mo, sa bandang uli, mamamatay din sila lahat. Totoo yan Wala bang mamamatay sa kanila? May mamamatay sa kanila. Yung mga magnanakaw na yan, hindi ba mamamatay? Mamamatay yan. Lahat tayo mamamatay. Ang tanong nga lang, pag namatay tayo, saan tayo pupunta? Saan tayo pupulutin? Yan ang tanong Sa impyerno, sa langit. Yun. Kaya habang buhay ka pa, pagsisihan mo na ang kasalanan mo. Kung ikaw nakagawa ng masama, akuin mo na, tanggapin mo na, ako po ay gumawa ng masama. Nung panahon, wala mang private confession. Lahat doon, public confession talaga.
talagang sinasabi yung ang kasalanan doon, murder, o yung pagnanakaw, yung pangangalunya, public sins ang tawag doon. Kaya publicly, sinasabi nila yan eh. At nandun talaga. At ngayon nga, mabuti na kasi may confession na lang. Magkumpisal ka na. Ikumpisal mo na yon. Pero hindi lang ibig sabihin na mapatawad ka. At may halimbawa, ako nagnakaw ng 100 pesos. O kailangan ko bang isauli yung ninakaw ko? Yes, that is the penance. Ang tawag natin yan, retribution, reparation. Because since against justice, there must be a reparation. Yun po yun. Hindi dahil, okay, nagkumpisal ka, pinatawad ka na. Hindi po. Alam mo, naalala ko po yun, nang Paris Peace ako sa UST Manila. Mayroon kami natanggap na 50,000 sa isang envelope na puti. Sabi ko, siguro ito, nagnakaw, pagkatapos parang sa ganun na hindi lang maibalik doon sa taong ninakawan niya, ibinalik na lang sa simbahan. Anyway, pwede rin po yun. Yun po yun. Yun. Kaya basta ibalik mo yan. Pero sabi nga, dapat ibalik ng mga magnanakaw ang kanilang ninakaw sa taong bayan. Napakalaga po yan. Alam mo, ito yan napakalaga ito. Ito nga, sasabihin ba nito, sabi ng ito, hindi po sapat ang mga yon. Ngunit kung may pumunta sa kanila ang isang patay na muling nabuhay, tataligdan nila ang kanilang makasalanan. Totoo ba yan? Hindi rin eh. Sabi nga, nandoon na mismo ang ebidensya. Pero tinatalikuran pa, pinasisinungalin pa rin nila. Tulad nito. Kaya sabi ni Abraham sa kanila, kung ayaw nilang pakinggan, yun mga turo ng simbahan. Ngayon, hindi naman nila paniniwalaan pa ang patay. Baka pagtawanan pa nila yan. Alam mo, napakaganda po ang Ebanghelyo sa bukas ng linggo. Ang hamon sa atin ngayon kaligtasan inaasam-asam ng mga mananampalataya ay bunga ng pagbagtas nila sa daan ng buhay tungo sa Diyos. Sa daan ng buhay na ito, walang naglalakbay na nag-iisa. Naglalakbay tayo bilang pamayanan at maliligtas din tayo bilang pamayanan. Walang private or personal religion. Tandaan po natin ito. May epekto sa ating kapwa at lipunan ang lahat ng ating ginagawa at hindi ginagawa. Pakikisangkot o pagwawalang bahala. Alam mo, yung talinhaga ng mayaman at ni Lazaro ay isang kwento mula sa paglalakbay na ito. Maaring walang aktibong papel si Lazaro sa kwento, pero mahalaga ang presensya niya na dapat mapansin sana ng mayaman ang hindi pinangalanan. Pero nabuhay ang mayaman na walang pakialam sa taong nakapaligid sa kanya. Parang ganito rin, may mga politikong ang ganda-ganda ng bahay nila, pero kawawa yung mga nalulunod ng baha. Yan baga. Nabuhay silang mayaman na walang pakialam sa taong mga nakapaligid sa kanila. Sila napakagandang buhay nila. Ang tutok ng kanyang buhay ay ang magarang damit at piyesta araw-araw. Yan, kain dito, punta dito doon kung saan-saan. Ibig sabihin, nagpakasasa siya sa kamunduhang kasiyahan. Buhay pa, impyerno na ang buhay niya dahil putol na ang ugnayan niya sa kapwa. Mahalaga po ito Isa pong pulo na nabubuhay para sa sarili lamang. Naroon si Lazaro sa kanyang pintuan, pero hindi niya nakita ito. Parang nagbulag-bulagan. Yan ang nangyayari sa atin. Nagbubulag-bulagan sa nangyayari sa atin. Marami nang nababaha, marami na nasasaktan, pero wala lang. Basta kami, maganda ang buhay namin. Parang mataas na pader na naghihiwalay at nagtatago sa presensya ng isang nangangailangan. Kaya sa kabilang buhay, napunta ang mayaman sa naglalaga sa apoy, sa impyerno. Traditional na pinasasabing, estadong walang relasyon sa koneksyon.
isang pag-iiral. Walang hanggan din ang layo ng kinarunan ni Lazaro. Yan, may gap talaga. Kaya mga kaibigan, napakaganda po ito. Minsan, matanong ko sa isang guro o sa grupo ng isang batang naghahandog tumanggap ng First Communion. Kung bibigyan ka ng pagkakataon tumira sa isang mall, nandoon lahat ang kailangan mo, lahat ng gusto mong kainin, lahat ng laruan, laptop, cellphone, lahat ng gusto mong damit, lahat ng computer games, lahat. Pero ang kondisyon, mag-isa ka, papayag ka ba? Kahit isang bata walang pumayag. Ayaw nilang mag-isa. Mas gusto nilang may kasama kaysa magpakasasa sa lahat ng material na bagay, pero nag-iisa. Likas sa pagkiling ng tao sa pakisama at pakikisalamuha dahil nilikha tayo ng Diyos para makisangkot, makiisa at magmahal. Kaya ito po ang hamon sa ating lahat. Manindigan tayo. Huwag tayong magpabaya. Kaya habang tayo nabubuhay ngayon, tayo po ay may kapwa-tao. Huwag po natin silang pabayaan. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng informasyon, inspirasyon as in bendisyon. Ito po muli si Father Bus Bombasi, OP, nagsasabing, God bless you everyone and see you again this coming Monday. Bye-bye!